Kamusta yung mga cancer? Magaling ka ba sumipsip? Kung magaling ka sumipsip, kailangan kita ngayon. Maglalaro... Missing number ba yan? Maglalaro tayo ngayon sa Lamok training. Ang cute na mga lamok. Para sa mga makakatinga naman ba? Itchiness. Mr. Mosquito. Yamada-sama. Simulan na natin. Welcome to the home of the Yamada family. It's summer. Nakatakot yung boss. Do you like summer? Yes. Summer drives people crazy. Oo, kasi And that lagkit makes lahat. them take the tiny harmless mosquito, for example. Priceless life away. Huwag ka na magsalita. Wala na natin. Kailangan ko na mag-training. Kailangan na mag-training para sa Pilipinas. This is Rina's room. Rina is the daughter of the Yamada family. Nako, lagot ka sa akin. She went on a school trip today, and she sprayed herself with bug repellent. But that was some time ago, so it's likely to be wearing off. Lagot ang balat mo sa akin, Rena. Nako, di mo ba alam? Magaling ako sumipsip. Move over, Dad. You're too close to me. It's so hot today. So hot today. What the... Isn't it the time of year to take a family picture? I've been looking forward to it. Gusto ko pa nag-i-English sa mga hapon eh. Ang cute eh. Oh! Yeah! No! Lagot ka ngayon! So tired. Ang klaseng... Mataba ba yan? Ba't gano'n yung tulog? Okay. Oy, sige, ilatag mo na sarili mo. Ligo na you, lapit na me. Stage 1. Sakrenas blood. Yoko so minashan. Yoko so minashan. Akin na yung punay. Oh, relax. Aray. Ika rito, pamangkin. Sarap naman ang braso mo dyan. Ano nangyari? Oh! Bakit ka I've had enough. Ano yung relax points? Relax. You pest. Hindi ako pest. Hoy! Okay, nice. Attack on Titan. Oh! Lagot niya pressure point mo sa akin! Oh! Isa pa. Pressure point! Oh! Puson pressure point! Oh, hindi ko matamaan. Ohoy! Oh! Oh, shit! Takting laban to. Wow! No, mamamatay na ako. Ang galing ni Rena. Lock! Oh! Oh well. Nagpahinga na siya uli. Yes. Kagatin na kita. Pamangkin. Saglit lang to. Pamangkin. Pamangkin, kamagulo. Tayo yung magtutuos. I've had enough. Ari ko. Hinedbat ako. You pest. Anong pest? Oh, doon ulit. Dali lang to. Tulog ka muna. Nakalimutan ko sabihin, sana sinara nyo yung pinto nyo. Naglalaro tayo nito. So good. Mamoy, ba't may mga langaw dito? Akala ko puro lamok lang. Ari ko. Joke lang. Oh, okay. Pierce the skin. Kinagat ko na. Tapos, rotate the right to suck blood. Oh, I'm sucking the blood. No! Namatay ako. Alis na. Ayoko na. Habuhali na. Agat uli. Agat. Sarap masip-sip na. Alis na. Ayoko na, daddy. Agat uli. Agat. Minom ka. Ano nangyari?
Ano nangyari? Marami ko pinindot. Okay, pahinga ka lang. Pahinga ka lang. Alis na tayo. Di na masarap. Di na masarap! Naglalaban na naman kami. I've had enough! No, Rena, gusto mo pa. Rena, wag! Rena, wag! Who do you think you are? Tito mo ako, respetuhin mo ako. Respetuhin mo ako! Maibibigay lang to ng isang tito sa'yo, wala nang iba. Pahinga ka muna dyan. Hayaan mo lang si tito. Ayoko na, di na masaya. Makakagat, ayoko na, relax. Yung magkamot ka lang, alam kong makati ang buhay. Huwag mo na magalit. Alati pa. Hoy! Good luck. Ang hirap maging lamok. Ang hirap maging sundalo. Ito ba pinagdadaanan ng military training natin sa bansa? Di tayo titigil agad, di tayo maging tunay na lamok at masipsip natin yung dugo ng pamangkin natin. Okay? Sipsipin mo! Ang hirap sobrang hirap sa araw king sinasabi ko sa inyo. Kakangawit. Okay lang pa, halfway na tayo. Malapit na. Para sa Pilipinas. Ayoko na. Okay, magtuos muna tayo pamangkin para mag-relax ka uli. Naamoy ko na mga langaw. Kala ko ba dapat lamok to? Hoy, gising! Hoy! Ito ginagawa ko sa buhay ko. Had enough! Sige, tara. Who do you think you are? Tito mo nga. Ganun siya, ganun yung kamay niya. Ganun. Bliss! Bliss. Miss. The dodge! Ninja ako! Ninja lamok! Bliss! Anong mukha to, pamangkin? Sabi ko na nga ba? Nandito yung pixelated mong kaibigan, ha? Yung ginagawa nyo, ha? Puro babae kasama mo. Kaya kailangan mo ako, kailangan mo ng lalaki sa buhay mo, kailangan mo ng tito. Kailangan na natin ng ilaw, pamangkin. What? What? Oh shit. Oh shit. Ay! Tingin ka sa likod mo. Why? Tingin ka sa likod mo. Tara tayo magtuos, pamangkin. Hoy, pansinin mo ako. Sobrang hirap ng control. Pasensya na. Oh well. Woohoo! Anong klaseng cutex to? Kadiri. Jeje. Konti pa. Konti na lang. Mga siguro dalawa pa. Huwag ka ungol na ungol. Ano ba? No! Malis ka dyan. Babanlag na ako sa controls ko. Parang hindi siya masaya. Parang ayoko! Oh my god, hindi ka na tayo, tangina. Hindi. Hindi tayo matatapos ito agad. Hindi ako maging tunay na lamok na lalaban para sa Pilipinas. I've had enough! One hit lang kasi tayo pag napalo tayo lang kung maka... Oy! Lalaki din yan pag kinagat ko yan. Huwag ka mag-alala. 2 seconds. Tapos na! Ito na! Nagiging tunay na akong lamok! Pwede na ako umalis. Diba? Ano sunod? Oh my god, 2 tangke. Oh my god, kala ko tapos na. Yung ginagawa ko sa buhay ko, ma. Huwag ka magalit sa akin. Gumising ka. Yeah! Ayan na. Baby making music. Yes. Aray ko! Buti pwede itong 2 lang. Alabasan na ako, pamangkin! Alis na tayo. Ayoko na. Nagkamot ka lang dyan, wala akong pake. Excuse me po. Love na tayo mag-isang tunay na lamak para sa China.
Last patapos na. Ah! No! Mani. Kamot ka lang, Jen. Okay na. How was it the first time? I hope you enjoyed your first blood suck. Masarap talaga ang first time, mga kase. Yeah! Buka ba yan? NANI?! What? Wala na. Nagdaan na ang tito mo. Wala ka na nagawa, pamangkin. So, kung nagustuhan nyo, mga kase. Bago ko pag-isipan ang mga ginagawa ko sa buhay ko, gusto pa maglaro tayo ng mga ganitong klaseng laro, pabutin nyo ng 3K likes yung video. Ito yung like, share sa mga lamak nyong friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. PaoLUL Lamok out. Bye.